Medyo gabi na yun, mga 7. Galing kaming nagkape, nag-ice cream. Kasama namin yung mga pinsan niya. After nun, naisipan namin, try kaya natin mag-ukay. Bukas pa naman yun eh. Sakto, may naka-sale. Hindi namin alam, konti na lang pala yung natitira naming oras. Nagsasara na ata. Tas grabe, sobrang hirap maghanap ng panlalaki doon. Siguro mga 75% nang nandun pang babae. Mukhang bali. Lumas ka! Pero sige, sabi ko, G, bubuo tayo ng isang outfit tonight. Dapat maganda at walang sira. Dapat sakto yung fit. Dapat mukhang mamahalin. At higit sa lahat, dapat hindi halatang ukay. Oo, wala kayo sa Netflix, nasa YouTube lang kayo guys. Pero syempre dito sa #1 Filipino men's fashion channel, ang Hans Daily Fashion. So kung nagustuhan niyo yung nakita nyo, mag-subscribe na kayo kasi marami tayong ganyan dito guys sa channel. Mga Ukay-Ukay haul, Shopee haul, Zalora haul, mga men's fashion styling tips, advice, tipid tips, and many more. Subscribe na kayo kung interested kayo sa lahat ng yan. At kung nakita nyo naman guys, yung video natin today ay all about Ukay-Ukay. Alam ko, marami sa inyo ang mahilig din mag-ukay. Kasi pag magaling kang maghanap, masipag kang maghalongkat, marami ka talaga makikita maganda rin sa Ukay-Ukay. Merong mga mukhang mamahalin, merong mga magagandang brands. At syempre, mabibili mo lang yon sa napakamurang halaga. Yung mga tig 200, 250, minsan pa may mga 50 pesos, may mga 3 for 100, mga ganon. Kung pinapollow nyo ako sa IG guys, kung natatandaan nyo, meron akong poll last time sa IG story ko. Pinost ko sa story yung isang outfit ko nung lumabas kami. Tinanong ko doon, tingin nyo magkano yung buong outfit. Basta yung yung top and bottom lang na outfit. Tapos may mga sumagot, may 3K, may 1.7, mayroong 550. Si Mami sumagot na 550 kasi syempre may idea na siya. Meron din sumagot na kasing mahal daw ng sahod sa Adonis na work from home. Pero syempre lahat ng sagot na yun walang basihan kasi hindi naman nila alam kung saan nanggaling. Based lang talaga yun dun sa outfit, dun sa photo, dun sa kung paano ko dinala. Kasi kung nakita nyo nga dun sa ating trailer, yung Ukay-Ukay ay naka-sale that night. So bali yung top and bottom ko 99 plus 99 198 lang yun guys, yung dalawa na yun. So wag na natin patagalin pa, ipapakita ko na yung nabili namin nung nag-ukay kami last time. First guys, yung sa girlfriend ko muna, ipapakita ko lang saglit. Nabili niya yung white denim shorts. Kadalasan di ba sa ukay makikita mo mga shorts yung mga blue, mga brown, mga gray. Pero ito this time white yung nabili niya. At syempre swinerte kami, yung nakuha niya medyo malinis pa. May konting mancha lang pero natanggal din agad nung nilabhan. As you can see yung design niya, rip details. Nagbibigay din yun ng character sa outfit niya. Kasi for example, yung suot niyang top dito, di ba parang cute siya. Pero yung pinartner niya pambaba, which is itong white denim shorts na may rip details, nagbigay siya ng character sa outfit. So mas nagpaganda siya, mas nagmukhang daring ng konti, imbis na magmukhang cute lang yung damit niya. And guys, pagdating naman doon sa ating top and yung pants na nabili ko, yung nabili kong shirt guys ay UNIQLO Airism. So very high quality talaga kasi UNIQLO siya. And nung chinek ko guys sa website, yung price ng ganitong klaseng shirt na UNIQLO Airism ay nasa 800 pesos. Nakatipid tayo guys ng 700 pesos dito sa t-shirt na to. So talagang swertihan guys sa ukay kung makakakita ka ng magandang brand, magandang quality pa, hindi pa madumi, hindi pa masyadong gamit. And of course, yung sa pambaba ko naman, galing to sa GU. Hindi ko sure kung anong basa dito, kung GU o GU. Ito naman guys, itong black pants na to, ang tawag dito ay balloon ankle pants. Kitang-kita nyo naman guys, bagong-bago pa yung pants na to kasi may nakalagay pang tag, meron pa yung sticker ng size. Yung presyo na ay 150 Hong Kong dollars. So kung i-convert natin yung sa pesos, nasa 1,000 pesos guys. So sulit na sulit, nakatipid tayo ng 900 pesos. In total guys, ang natipid natin ay 1,700 pesos. Kasi yung total guys ng buong outfit natin kung sa mall nyo bibilin ay nasa 1,800 pesos. So napakamahal niya. Pero this time dahil sa ukay lang natin siya nabili, sobrang mura, 198 lang top and bottom na. And guys, isa
pang tip kapag nag-ukay kayo, dapat ang bilhin nyo yung mga ganitong klaseng damit, yung mga simple lang. Like this one, yung binili ko, plain shirt lang, plain lang yung pants, walang mga design. Kasi yun yung mas mukhang mamahalin eh. Yun yung mas mukhang elevated yung look. Kasi yung mga minimalist na outfit guys, yun yung mga mas malinis tingnan, mas madaling isuot, madaling gamitin. Kasi syempre kapag minimalist yung wardrobe mo, hindi ka na mahihirapan pang mag-isip kung ano yung mga ititero mong accessories, bag, sapatos. So kung gusto nyo makakita guys ng minimalist outfit ideas and tips para sa minimalist outfit, panoorin nyo lang tong video na to. Like this one, itong set na nabili ko sa Ukay, plain white top lang and then plain black pants. So sobrang dali niyang bagayan, kahit ano pwede. Pwede ko tong bagayan ng ating white chunky sneakers para meron tayong contrast. Pwede rin yung mas simple pang sapatos along with a black leather bag. Pwede rin yung black minimal sneakers along with a tote bag and naka-tuck in lang. Pwede rin palitan nyo yung tote bag ng sling bag and mag-cap kayo. Pwede rin wag kayong mag-bag, mag-black jacket lang kayo and partneran yun yung white sneakers with a sockless look. And syempre, pwede rin namang very chill lang, sockless look, white sneakers and white cap. So guys, napakaraming possibilities kapag ganun kasimple yung outfit mo. Kaya guys, I highly suggest na kapag bibili kayo ng outfits, especially sa Ukay guys, para mas masulit nyo siya, ang piliin nyo lang yung mga simple designs. Kasi yun yung mga mas magagamit nyo everyday and at the same time, very stylish. Hindi mo pagkakamalan na galing Ukay na mumurahin lang yung nabili nyo. Kasi like I said dun sa IG story ko guys, may mga sumagot ng 3K, 1.5. So at tingin nila mamahalin yung outfit na suot ko, pero in reality guys, 198 pesos lang yon galing sa Ukay. So kung nagustuhan yung video na to guys, i-like nyo na, share nyo to sa friends nyo na mahilig sa Ukay, magyaya na kayo ng Ukay-Ukay challenge. And guys, feel free to tag me on IG kapag suot nyo na yung damit na binili nyo. So guys, para naman makita nyo kung paano natin pinili yung mga damit, kung anong ginagawa natin sa Ukay-Ukay, kung ano yung mga nakita natin, sit back and enjoy the rest of the video. Guys, nandito tayo sa labas. Yung nasa kabila, Ukay-Ukay, mag-ukay tayo ngayon. Ano yung Ukay guys? Nakasale sila, 99 daw isa. Tingnan natin kung may makikita tayo. Tara, tawid na tayo. Mag-ukay na tayo. Kahit 13% na lang yung ano, button. Maganda ditong slacks. Violet. Guys, may nakita na siya. Shorts. Patingin nga babe. May nakita ko dito parang katulad ng suot ko. Meron ditong maganda guys. Bossini jeans na corduroy pants. Kaya lang yung size niya ay 29 waist. Yung waist ko siguro 30-31, so sayang. Sobrang sikip nito. Oh shit. Ang dami siya ng mga... Okay ba? Parang oversized na shorts. May sawang na ito guys. Bago pa. Anong brand to? GU Men Balloon Ankle Pants. Sticker pa. Sigurado hindi pa ito nasusuot. Fresh. Kunti lang ang damit na pang lalaki. Meron ditong UNIQLO guys. Isukat na muna natin guys dito sa fitting room. Ay dito dapat, dito tayo sa kapila kasi dito yung lalaki. Dito na. Maganda, tingnan. Ay, maganda oh. Pati yung pants? Oo. Wait. Mukhang bading. Lumabas ka. Magsasara na sila. Hindi ba?